Preacher, Blood Brother Buboy Nier. Let us all pray. Mga minamahal ko, tayo pong lahat ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya na ating pinakamamala Panginoon sa pamamagitan ng panalangin. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos na mangbanal, makapangyarihan sa lahat. Malabang ng Isus sa hapong ito. Patuloy mong buksan namin mga pangunawa. Ang pong mga puso, malabang Panginoon, hallelujah. To become receptive, malabang Panginoon. Aming yakapin ang iyong mga pangungusap ng buong puso. Malabang Panginoon, sagana sa akin, wala pa akong magagawa. Ako'y basahan lamang sa iyong banal na harapan. Ikaw maglagay ng mga tamang kataga na siya lamang aking babanggitin. Bigyan mo ko ng heavenly wisdom, malabang Panginoon, na nagmumula sa iyo. Kasangkapanin mo lamang ako bilang daluyan ng spiritual na pagpapala. Huwag akong makita, kundi walang karunungan, pag-ibig at kapangyarihan sa bawat isa sa amin. At kasabay ng paghihingi ng kapatawaran ng iyong mga pagkakasal at mga pagsalangsang, lalo na pong abang lingkod, sa pagkalat ang panalangin ng iyong taong nilang isa na ipaminamalabang sa Wilderness na Dalmeda, ay aming sama-samang sinasaway, pinapalayas, anumang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubts, hindrances and beliefs cast out right now in the mighty name of Jesus. Yun na ba yung pinakamalakas nating palakpak, mga minamahal? Ang sabi ng ating beloved ordained preacher, yung mas malakas pa sa ulan. Dahil mga minamahal ko, malakas ang buhos ng ulan. Amen? Pero hindi patatalo ang mga anak ng Diyos. Amen? Sa pagpupuri, pagbibigay luwalhati, karangalan sa mga Panginoon, nangunguna dapat ang mga sons and daughters of God. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At huwag tayong magpa-distract, mga minamahal ko. Yan ay ulan ng pagpapala. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba, inuukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Kristo. Again, let us clap to the Lord. Iparinig natin sa Panginoon yung ating pong matutunog at masigabong palakpag. Huwag tayong manghinawa. Amen. Sapagkat pagpapala yan. Amen. Para sa bawat isa sa atin. Ang dobleng paggalang na may pagmamahala kay pong pinapabot sa man of God, sa tao ng Diyos, sa huling propeta ng ating pong pinakamamalapayinan sa ating kapanahunan, ang ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Wilderness na Dalmeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang mga spiritual legacies ng ating pong beloved Mama Dear. At yan po mga minamahal ko, hindi po nawala ng kamuluhan, bagkos pinakinabangan po natin ang gusto sa ating pong mga spiritual na buhay. Nariyan ang kanila pong mga butihing mga anak, na sila po ang katuwang, ang nangunguna, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong napakalawak na ministering ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry para makapag-mission, mga minamahal ko, may pamalakay ang Ebanghelyo ng Kaligtasan sa buong kinapal at sa kanila pong mga inatasan, amen, na mga manggagawa na naka-assign po sa ating pong lugar, sa ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed afternoon, aking pong ipinapaabot sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, at sa inyo po, aking pong mga iniibig na mga kapatiran, baguhan mano datihan, at sa lahat ng ating pong mga live webcast viewers na patuloy na umaantabay saan man kayong lugar naroon, hindi lamang sa ating pong bansang Pilipinas, maging sa iba yung dagat, sa abroad. Welcome po mga minamahal kong mga taga-subaybay at naway abutin ng mga Panginoon ang lahat ng inyong mga pangangailangan, especially yung pangangailangang espiritual. Palakpakan po natin minsanan pa at ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Praise the Lord! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At ating pong tunghayan yung ating pong magiging paksa o tema, mga minamahal ko, sa hapong ito. At sinabi diyan, when God says no. Kapag ang Diyos ay nagsabing hindi.
Usually patungkol ito mga minamahal ko sa ating mga petisyon, sa ating pong mga kahilingan, sa ating mga panalangin. Kapag ka nagsabing hindi ang mahal na Panginoon, what will be our reaction? Alam na alam po natin mga minamahal ko na may tatlong klaseng katugunan ng Diyos sa anumang panalangin na ating hinihingi. That is, yung yes, yung no, at yung wait. Oo, hindi, at magantay. At maraming mga iba't ibang reaksyon, mga minamahal ko, kapag nagbigay ng katugunan ng mahal na Panginoon sa ating mga panalangin or sa ating mga requests, sa ating mga kahilingan. Kapag yes, mga minamahal ko, para resounding praise the Lord ang ating talagang reaksyon. Di po ba? Amen po ba? Ang sinasabi natin, wow, an answered prayer. God is good. Yun ang ating reaksyon, mga minamahal ko. Talagang in cloud 9, mga minamahal ko, in high spirit, mga minamahal ko, binabanggit natin, mga minamahal ko, na talagang ang Diyos ay napakabuti. Tinugon ang aking panalangin. Pero kapag sinabi ng mahal na Panginoon na wait, magantay, medyo, di ba, yung enerhiya ay bumababa. Though a bit disappointing, medyo nadi-disappoint tayo sapagkat bilang tao, mas gusto natin talaga mga minamahal ko na yung ating mga kailangan, mga kahilingan ay natutugunan ng nasa tamang panahon. Ayaw natin ng pagkabalam. Ayaw natin ng delay. Ayaw natin, mga minamahal ko, na bukas pa. Ang gusto natin ngayon na, now na. Pero, mga minamahal ko, kapag sinabi ng mahal na Panginoon na wait, then let's have patience to wait. Pagkaroon tayo ng pasensya. Amen? Na magantay. At ito na. Kapag sinabi ng mahal na Panginoon na no, a straight no, anong ating reaksyon? Aminin man natin o hindi, mga minamahal ko. Admittedly, mga minamahal ko, talagang we just cannot accept. Ayaw natin talagang tanggapin yung no na katugunan ng Diyos. At sinasabi natin, mga minamahal ko, talagang it will be met with so many whys, at talagang nagtatampo tayo na para bagang mga anak na nagkakaroon ng tampo at hinanakit sa kanilang mga magulang. Abay, naging mabuting anak naman ako. I even did my chores. Gumawa ako bilang anak. Talagang, di ba? Ang mga anak, kapag nakikita natin na biglang sumipag, amen? Ginagawa yung mga trala ko ba, mahal nila ako. Eh bakit naman ipinagkakait yung kagustuhan ko? Nasaan ang pagmamahal? Di ba, pamilyar at nakaka-relate po tayo, mga minamahal? Amen po ba? So admittedly, mga minamahal ko, kapag ang ating mga kahilingan, katugunan, mga dinadalangin sa mahal na Panginoon ay talagang no, ang kanyang flat na answer, mga minamahal ko. Napaka-painful, napakasakit at medyo devastating ang dating sa atin. Amen? Amen? Aminin man natin o hindi, mga minamahal ko. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. And we even become despondent. Ang sinasabi dito, mga minamahal ko, talagang disheartened tayo. Nawawalan tayo ng gana, nawawalan tayo ng loob, nawawalan tayo ng pag-asa. At ayaw na nating, kumbaga, nagtatampo tayo at kung minsan, mga minamahal ko, nakukompromiso maging yung ating paglilingkod sa mahal na Panginoon. Nagre-rebelde tayo. Ayoko na. Kala ko ba mabait ang Diyos?
Akala ko ba, He's a gracious God that I serve. Hindi naman niya binibigay yung kagustuhan ko. Pero pakatandaan po natin mga minamahal ko, hallelujah, na everything happens for a reason, for a purpose. Palakpakan po natin po pinakamamahal na Panginoon. Yung mas malakas pang palakpak, mga minamahal ko. We question His decision. Diba? Talagang sinasabi nating, unwise yata ang mahal na Panginoon. Bakit niya hindi sinunod yung aking kagustuhan? Napakaganda naman ang yung aking plano. Pero sometimes, mga minamahal ko, we forget na yung ating mga plano ay medyo makasarili, self-serving. At talagang, most often than not, hindi naka-angkla, hindi naka-align sa will of God, sa kagustuhan ng malang Panginoon. Sabi dito mga minamahal ko, hallelujah, dito sa ating pong babasahin. Napakadalang daw mga minamahal ko nitong ganitong reaksyon ng mga minamahal ko, hallelujah, na itinala sa Biblia. Nung si Haring David, mga minamahal ko, ay tumangis at nag-ayuno ng ilang araw dahil nagkasakit, nagkaroon ng karamdaman yung kanyang anak kay Bathsheba, mga minamahal ko. Ito pong kanyang reaksyon, mga minamahal ko, hallelujah, dahil talagang lantaran na sinagot siya ng mga Panginoon ng hindi, mga minamahal ko. Ito po yung talagang nagbigay, mga minamahal ko, ng talagang, kumbaga, naselyuhan yung kanyang pagiging a man after God's own heart. Bakit siya binansagang taong may kagaya ng puso ng mahal na Panginoon? Basahin po natin yung ating pong pambungan na teksto dito po sa aklat ng Samuel, ikalawang Samuel, 2 Samuel chapter 12 verses 19 and 20. Kindly. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng ikalawang Samuel, kabanata 12, talato po ay 19 hanggang 20. Amen. Ito pong nakasulat. Ngunit nang makita ni David na ang kanyang mga lingkod ay nagbubulong-bulungan, nahalata ni David na ang bata ay patay na. At sinabi ni David sa kanyang mga lingkod, patay na ba ang bata? At kanilang sinabi, siya'y patay na. Nang magkagayoy bumangon si David sa lupa at naligo, at nagpahid ng langis, at nagbihis ng kanyang suot. At siya'y naparoon sa bahay ng Panginoon at sumamba. Saka naparoon siya sa kanyang sariling bahay. At nang siya'y humingi, hinainan nila ng tinapay siya sa harap at siya'y kumain. Amen. Palakpakan po natin ang pagkabasa ng kanya pong banal na salita. Such unusual, kakaibang reaksyon na nangyari, mga minamahal ko. Diba? Ang sabi ko nga kanina, bilang tao, naturalmente, mga minamahal ko, na kapag ka nare-reject tayo, mga minamahal ko, sumasama ang ating loob. When God says no, mga minamahal ko, sa ating mga prayers and requests, talagang nagtatampo tayo. Aminin man natin o hindi. Amen? Maging makatotohanan tayo. Kahit itago man natin yan sa loob ng ating mga damdamin, mga minamahal ko, naroon yung hurt. Naroon yung sakit. Amen? Pero itong si Haring David, mga minamahal ko, sabi niya, mga minamahal ko, maging yung kanyang mga servants ay nagtaka. Bakit? Nung kanina pa'y nag-aayuno ka, tumatangis ka. Ang sabi ng kanyang mga lingkod, ngunit nung nabalitaan mong patay ng bata, nung na-reject ng mahal na Panginoon ang iyong kahilingan na buhayin ng bata, ngayon ay bigla kang naligo, nagbihis, at you worship God, at kumain. Sapagkat very unusual nga, mga minamahal ko, kapag ka nare-reject tayo ng mahal na Panginoon, that, di ba, ang usual reaction po natin, mga minamahal ko, hallelujah, we walk away from God. Lumalayo tayo sa mahal na Panginoon at lalong hindi tayo nagpupuri sa Kanya. Pero ano itong ginawa ni David, mga minamahal ko, na pagkatapos maalaman na ang batay patay na, siya po ay nagbihis, naligo,
at kumain at nagpuri sa Diyos. Amen? Kaya nga binansagang a man after God's own heart. Dahil hindi siya, mga minamahal ko, talagang nagtampo nung mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi tinugunan ng Panginoon ang kanyang panalangin. Palakpakan po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Lahat ng nakaunawa, magsabi ng praise the Lord. Ang mga iba, mga minamahal ko, kapag na-reject ng Panginoon, medyo sila po, mga minamahal ko, talagang habang buhay ng nilalamon ng kapaitan. Hindi nila matanggap sa kanilang sarili na yung kanilang kaisipan, maling kaisipan, mga minamahal ko, na kapag nagsabing hindi ang mahal ng Panginoon, yun po'y pagkakait ng Diyos. Yan po ay sinasabi nila na pagdadamot ng Diyos. Pero hindi. When God is saying no to our prayer, mga minamahal ko, sapagkat meron siyang purpose, meron siyang reason, and plan. Meron siyang layunin, meron siyang plano. Interesante ba tayong malaman itong mga purpose and plano na ito ng mga Panginoon? Kung bakit niya, mga minamahal ko, hallelujah, tinutugunan na ating mga panalangin ng no? Magsabi ng praise the Lord, ang mga nakikinig. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. So number 1, mga minamahal ko, hallelujah. O dito muna tayo, mga minamahal ko, hallelujah. Sa sinasabi, mga minamahal ko, hallelujah, na pagiging gracious and loving ng mga Panginoon. Pinagpapalagay ng iba na ang pagiging gracious, di ba? Yung gracious is mapagbigay ng mga Panginoon at yung kanyang pagmamahal ay para daw katulad, mga minamahal ko, ng isang magulang na spoiler. Hindi po ganoon. God is not a spoiler. Nang akala ng ilan, mga minamahal ko, ibibigay niya ang lahat ng gusto, kagustuhan, kahilingan ng kanyang mga anak bilang a loving father. Bilang a gracious father. Hindi. Sinabi nga, mga minamahal ko, ng Mateo, kabanatang 7, ang talatay 8 hanggang 11. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 7, versikulo 8 hanggang 11, ganito po ang sinasabi. Sapagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap, at ang humahanap ay makakasumpong, at ang tumutuktok ay binubuksan. O sa tao sa inyo, kung siya'y hingian ng tinapay ng kanyang anak, ay bato ang ibibigay. At kung hingan siya ng isda, ay bibigyan niya ng ahas. Kung kayo nga, bagaman masasama, ay marunong magbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama na nasa langit na magbibigay ng mabubuting bagay sa mga nagsisihingi sa Kanya? Amen. Palakpakan po natin ang pagkabasa ng kanya po mga banal na salita. Ang pagiging gracious ng mga Panginoon ay hinalintulad sa parenting. Di ba? Napansin po natin dito, mga minamahal ko, na binigyan ng ilustrasyon ng halimbawa ng mga Panginoon ng pagbibigay ng mga bagay na hiningi sa Kanya. Ano ba yung mga usual na hinihingi natin? Well, nandyan yung kagalingan ng karamdaman. Ano pa? Ang mga nasa listahan po natin ng mga, di ba? Multiple, mga minamahal ko. Hindi mabilang na mga kahilingan. Amen? Name it. Ano pa? Financial blessings. Dahil nahirapan tayo ngayon, merong pandemic, medyo hirap ang trabaho. Ano pa, mga minamahal ko? Maaring job promotion. Amen? Maaring mga sasakyan na ating matagal nang ninanais.
At kung ano pang mga bagay, mga minamahal ko na talagang hinihingi po natin. Sa bawat panalangin talagang hindi natin nakakaligtaan na talagang banggitin itong mga kahilingan na ito. Aminin? Amen? Pero ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, inalintulad. Ang sino man mga minamahal ko na isang mabuting ama o ina, mga minamahal ko, bilang mga mabuting magulang, na kapag ka humihingi ng tinapay ang iyong anak, ay bibigyan mo ba, mga minamahal ko, ng lason? Amen? Amen? O anumang tao sa inyo, kung siya ay hingan ng tinapay ng kanyang anak, ay bato ang ibibigay. At kung hingan siya ng isda, ay bibigyan niya ng ahas. Kung kayo nga, bagaman masasama, ay marurunong magbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama na nasa langit na magbibigay ng mabubuting bagay sa naghingi sa Kanya. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. So, ang pagiging gracious naman ng Panginoon, ang Kanyang mapagbigay, ang Kanyang pagiging mapagmahal na Ama. Amen? Ay katulad din mga minamahal ko, hallelujah, ng mga magulang na nagmamahal sa kanilang mga anak. Pero, hindi lahat ng kahilingan ng kanilang mga anak ay binibigay dahil, in the first place, ito ay hindi makabubuti sa kanila. Amen? Amen? For a reason, for a purpose. Yan ang pagiging gracious ng mahal na Panginoon. Napakaliwanag, mga minamahal ko. Nang sabi nga mga minamahal ko ng Psalms, aklat ng mga awit, kabanatang 84, ang talatay 11, mga minamahal ko, sabagat ang Panginoong Diyos ay araw at kalasag, ang Panginoon ay magbibigay ng biyaya at kaluwalhatian. Hindi siya magkakait ng anumang mabuting bagay sa nagsisilakad ng matuwid. Hindi daw siya nagkakait ng anumang mabuting bagay, basta makabubuti sa atin, mga minamahal ko, talagang kinakailangan po natin, hindi, mga minamahal ko, kapritsyo. Diba? Alam po natin yung diferensya ng need and wants. Needs and wants. Amen? Ang needs ay pangangailangan, ang wants ay kapritsyo. Luho. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, dapat maluwag na nating tinatanggap. Na kapag ka no ang tugon ng mahal na Panginoon, huwag na natin ipagpilitan. Amen? Amen? Dahil hindi nga makakabuti sa atin. Hindi nga yun ang best para sa atin. Huwag na natin ipagpilitan, otherwise, mga minamahal ko, yung ating mga prayers ay magiging pestering prayer. You know what is a pestering prayer? Yung nakakasulasok na sa pandinig ng mahal na Panginoon. Yun at yun talagang ini-insist natin, mga minamahal ko, na talagang kahit hindi makakabuti na mga minamahal ko, ayun pa rin. Talagang walang sawa tayong mga minamahal ko, hallelujah. Yun at yun ang ipinapanalangin natin. Nagiging pestering prayer. Amen? Amen? Sa Apostol Pablo, katulad din natin mga minamahal ko na nakatanggap ng a flat no sa mahal na Panginoon. Ano sabi niya mga minamahal? I pleaded to God 3 times. Makaidlo akong nananalangin. Ang ibig sabihin na symbolically ito mga minamahal ko. Ang ibig sabihin mga minamahal ko talagang matagal na siguro ipinapanalangin ni Apostol Pablo. Na alisin sa kanya yung thorn of the flesh. Sapagkat yun ang nakapagbibigay talaga ng suffering sa kanya, nagiging uneasy siya, mga minamahal ko, nagiging balakid, hadlang sa kanyang pagiging lingkod ng Diyos. At ganoon naman tayo, di ba? Kapag mga minamahal ko, may nararamdaman tayong mga minamahal ko na talagang hindi tayo, mga minamahal ko, hallelujah, talagang maganda sa pakiramdam po natin, hinihingi natin sa malang Panginoon na ito'y pagalingin, alisin sa atin. Amen? Pero ang sabi ng malang Panginoon, hallelujah, dito sa plea, dito sa panalangin ni Apostol Pablo. Rejection ba o na-answer yung kanyang, natugunan yung kanyang panalangin? Di ba?
No, my son. Ang sabi niya, yung popular mga minamahal ko na statement naman ng Panginoon sa kanya, no, my grace is sufficient for thee, Apostle Paul. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon, sapat na ang aking biyaya sa iyo, Apostol Pablo. Basahin po natin mga minamahal ko, hallelujah, yung aklat ng ikalawang Korinto, kabanatang 12, ang talatay 7 hanggang 10. Kaya hindi po. Amen. Ito po nakasulat. At nang ako'y huwag magpalalo ng labis dahil sa kadakilaan ng mga pahayag, ay binigyan ako ng isang tinik sa laman, ng isang sugo ni Satanas, upang ako'y tampalin, nang ako'y huwag magpalalo ng labis. Tungkol dito'y makaitlo akong nananalangin sa Panginoon upang ilayo ito sa akin. At siya'y nagsabi sa akin, ang aking biyaya ay sapat na sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging sakdal sa kahinaan. Kaya't bagkus akong magmamapuri na may malaking galak sa aking kahinaan upang manahan nawa sa akin ang kapangyarihan ni Kristo. Kaya nga ako'y nagagalak sa mga kahinaan, sa mga pagkaapi, sa mga pangangailangan, sa mga pagkakausig, sa mga paghihinagpis, dahil kay Kristo, sapagkat pagka ako'y mahina, ako nga'y malakas. Amen. Palakpakan po natin ang pagkabasa ng kanya pong mga banal na salitang ito. God is saying no for a purpose, for a reason. Hinihindian yung ating mga panalangin sapagkat may layunin ng Diyos. Amen? So, napakaliwanag, mga minamahal ko, hallelujah, ang layunin ng mga Panginoon. Bakit niya hinindian yung matagal nang ipinapanalangin ni Apostol Pablo sa kanya, na alisin yung kanyang thorn of the flesh. Ang sabi ng mga Bible scholars, maaring ito yung kanyang panlalabo ng paningin na talagang nakakaabala, nakakahadlang sa kanya bilang lingkod ng Diyos. So mga minamahal ko, nakita po natin mga minamahal ko yung katugunan ng mga Panginoon kay Apostol Pablo. Nagdamdam ba si Apostol Pablo nung siya po'y na-reject ng mga Panginoon? Di ba hindi? Ang sabi niya, mga minamahal ko, hallelujah, maraming salamat, mga Panginoon, nabalansi ako. Dahil usually sa mga tao, mga minamahal, kapag ka ibinigay ng lahat, puro perfect na, mga minamahal ko, ang tendency ay nagmamalaki. Subukin mo sa tao, mga minamahal ko, di ba? Na talagang ibigay lahat sa kanya. Maporma, makisig, mayaman, mataas ang pinag-aralan, matalino, mga minamahal ko. Pero yung karakter, mga minamahal ko ay boastful, mayabang. Amen? Sapagkat walang pambalanse. Perpekto sa lahat, mga minamahal ko. Kaya ang tendency ng mamayabang. Pero ang mahal na Panginoon, He's saying no for a purpose. For a greater purpose. Para si Apostol Pablo, mga minamahal ko, na talagang kinasihan ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kinahabagan ng mahal na Panginoon para talagang maging fruitful yung kanyang pagiging disipulo, mga minamahal ko. Binalansin ng mahal na Panginoon sa pamagitan ng thorn of the flesh. At sinabi ng mahal na Panginoon sa kanya, my grace is sufficient for thee. For thee. Amen? So nakabuti ba kay Apostol Pablo? Opo, nakabuti. Yung pag-reject sa kanya ng mahal na Panginoon, sabagat sinabi niya, mga minamahal ko, sa aking mga kahinaan na ito, ang nagiging malakas, ang kapangyarihan ko ay nagmumula sa Diyos, hindi sa ganang sa akin. Amen? So, talagang nabalanse, na ilagay ang bawat bagay sa dapat nilang kalagyan, lugar. Kung minsan, hindi natin namamalayan yan, mga minamahal. Dahil pinagpala tayong lubos, mga minamahal ko, hallelujah, magandang ating itsura. Amen? Meron tayong, mga minamahal ko, hallelujah, yaman. Amen? Kilala tayo, mga minamahal. Sometimes, mga minamahal ko, hallelujah, talagang medyo nag-aastang mayabang tayo.
Pero ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, ngayong Kristiyano na tayo, mga minamahal ko, anumang pagpapala, anumang mga minamahal ko, mabubuting bagay, magagandang bagay ang nangyayari sa atin, pawang nanggaling sa Diyos. Nakapalakpak po ba tayo, mga minamahal ko? Lahat tayo magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So number 2, mga minamahal ko, merong plano ang Diyos. Amen? Bukod sa merong layunin ng mahal na Panginoon kung bakit siya nagre-reject, bakit siya nagsasabi ng no, merong napakagandang plano ang mahal na Panginoon. Na talagang mas maganda pang lalo, higit doon sa plano natin. Kasi tao lang mang po tayo. Diba? May limitasyon ng ating karunungan. Amen? Diba ang sabi ng at kung aking itutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Tingnan nyo kung gaano kalayo yung disparity, yung mga minamahal ko, hallelujah, yung agwat, mga minamahal ko ng karunungan ng tao kumpara sa karunungan ng Diyos. So, mga minamahal ko, may plano tayo, yes, nagdi-devise tayo ng mga plano. Pero ang sabi nga ng Biblia, mga minamahal ko, the counsel of the Lord, the plan of the Lord, mga minamahal ko, shall stand. Amen? Tayong kanyang mga anak, mga minamahal ko, talagang dapat tanggapin po natin, mga minamahal ko, na bagamat meron tayong sariling plano, pero kapag hindi ukol, hindi kalooban ng Diyos, then maluwag po nating tatanggapin yung kanyang no, sapagkat merong blessing in disguise. Merong nakalaang pagpapala na masigit pa. Amen. Pakatandaan po natin na kapag nagsara ng pintuan ng Diyos, nagbubukas pa siya ng 10 bintana para dumaloy ang pagpapala sa kanyang mga anak. Napakalinaw po niyan, mga minamahal ko. So kapag wag tayong, mga minamahal, kapag nasaraan tayo ng pintuan, wag tayong magtampo. Na talagang para mga bata, mga minamahal na was crying about a spilled milk na tinatawag. Over a spilled milk na tinatawag. Amen? Maging open-minded tayo, mga minamahal ko. With a renewed mind, mga minamahal ko. Natanggapin, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat may maganda, napakagandang plano ang Diyos kaysa ating mga sarili-sariling plano sa buhay. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. The most quoted verse, mga minamahal ko, pero hanggang sa mga oras na ito, pinanghahawakan po natin. Amen? Jeremiah chapter 29 verse 11, kindly. Aklat po ng Jeremias, Kabanatay 29, talatay 11, ito po ang nakasulat. Sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. Amen. Purihin natin ang pinakamamalapay. Palakpakan po natin na masigabong palakpak ating dakilang Diyos. He knows our future more than we do. Alam niya ang ating kinabukasan ng higit kaysa ating kaalaman. Diba? Hindi natin kayang, mga minamahal ko, talagang tarukin ang anong may dudulot ng bukas. Pero ang Diyos nandun na. Do not be afraid of tomorrow because God is already there. Meron akong nabasang quote na ganyan. Wag na nating, mga minamahal ko, hallelujah, talagang katakutan ng araw ng bukas sapagkat kapag nasa mahal na Panginoon tayo, ang mahal na Panginoon ay nandun na sa araw ng bukas. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, ang sabi dito, sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon. Mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Naalala ko tuloy yung patutunan natin, mga kapatid. Na talagang nung na-reject siya ng mga Panginoon dahil plano niyang mag-abroad. Maging domestic helper, mga minamahal ko, sa dako ng gitnang silangan.
Actually, nakausap na niya yung kanyang employer, mga minamahal ko. At talagang ready na. Padadalan na lamang siya, mga minamahal ko, ng plane ticket, mga minamahal ko. Pero, nung ni-require siyang pang-medical, hindi niya inaasahan, mga minamahal, sapagkat talagang yung kanyang body clock seems to be okay. Wala siyang nararamdamang anumang diferensya sa kanyang katawan. Pero nung lumabas yung resulta ng kanyang medical record, yung kanyang mga minamahal ko, check-up, meron siyang karamdaman na lumabas. At naging dahilan, kaya mga minamahal ko, hindi po natuloy yung kanyang pag-abroad. So ito na ngayon. Dahil ni-reject ng mga Panginoon yung kanyang kahilingan, ang ganda ng plano niya. Bukod sa makatulong sa kanyang pamilya, mga minamahal ko, sabi niya, magiging channel of blessing ako para sa aming iglesia. Magagamit ako ng malapay na sa pagbibigay. Malaki ang sweldo. Amen? Amen? Pero, nung ma-reject nga ang ating mahal na kapatid, talagang hindi lang namang nagtampo, talagang umiyak siya ng di kawasa. Nagtanong sa Malapanginoon, napakaganda ng plano ko, Malapanginoon, bakit mo hinindian? Bakit hindi nag-prosper? Ayoko nang maglingkod. At yun ang mga minamahal kong talagang nakakalungkot minsan, na kapag nakakaranas tayo ng rejection ng Malapanginoon, pati paglilingkod po natin damay. Pero hindi po natin nalalaman, mga minamahal ko, hallelujah, yung mga minamahal kong blessing in disguise. Saka lamang nahimasmasan yung ating mga kapatid. Nung nalaman niya, yun yung kanyang mga kabatch, supposedly ng mga domestic helpers na nakalipad, nakalis. Pero, ang sabi nga, minaltrato ng kanilang mga amo. Amen? At talagang hindi pinasahuran. Nilalak ang bahay kapag ka umaalis ang kanilang mga amo. Diba? Napakadelikado nun. Ilalak ka sa bahay ng iyong amo na kapag ka may sunog, hindi ka makakalabas, matutusta ka doon sa loob. Surrender yung kanilang mga passport. At yung mga iba talagang hindi lamang minaltrato, kundi talagang pinagsamantalahan ng kanilang mga amo. So, sana mga saka nahimasmasan ng ating mahal na kapatid. Ang ganda pala ng plano ng Malapanginoon. Sinave niya ako sa tiyak na kapahamakan na bagamat nireject niya yung aking magandang plano na maging pagpapala, maging channel of blessing. Pero, napakaganda naman pala sapagkat ako'y niligtas niya sa tiyak na kapahamakan. Sometimes, mga minamahal ko, hallelujah, hindi natin, mga minamahal ko, nare-realize, mga minamahal ko, at yung plano ng Diyos ay dihamak na mas maganda. Doon lamang tayo, mga minamahal ko, doon, mga minamahal sa immediate, mga minamahal ko, na talagang effect. Gusto natin pagpapala, puro tayo nakatingin sa material, mga minamahal ko, amen? Pero yung pagpapala ng Diyos na pangkalahatan, the overall blessing ng mahal ng Panginoon para sa ating ikabubuti, hindi natin, mga minamahal ko, hallelujah, mabigyan ng halaga. At nakakalungkot, mga minamahal ko. Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, dito, mga minamahal ko, hallelujah, sa aklat ng Kawikaan, mga minamahal ko, hallelujah, chapter 19, verse 21. Kindly po, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Kawikaan, Kapitulo 19, versikulo 21, ganito po sinasabi, may maraming katha sa puso ng tao, ngunit ang payo ng Panginoon ay siyang tatayo. Amen. Purihin ang pagkabasa ng kanyang mga banal na salita. Sabi nga rito, mga minamahal, there are many devices in man's heart, nevertheless the counsel of the Lord that shall stand. Maraming mga katha, maraming mga plano sa puso ng tao. Katulad din natin mga Kristiyano. Amen? At talagang nagpaplano, may sarili-sariling plano. Na kung minsan, mga minamahal ko, talagang ang bilis natin, talagang wala lang.
natin talagang iwanan ang paglilingkod sa mahal na Panginoon just to pursue our plan, mga minamahal ko. Amen? Pero ang sabi nga, the counsel, ang plano ng mahal na Panginoon ang siyang tatayo. Dahil mahal tayo ng mahal na Panginoon. Amen? Yung kanyang, grabe, yung kanyang mga minamahal ko, hallelujah, yung hindi matatawarang pag-ibig sa atin. Dabagamat talagang kung minsan mga minamahal ko, tayo nagre-rebelde. Pero, God is in control. Is embracing even our worst, mga minamahal ko, na mga pag-uugali. Nagagawa pa rin niyang yakapin tayo. Amen? Pakatandaan po natin, mga minamahal ko, hallelujah, na God is our completion. Hindi totoo yung mga minamahal ko, naririnig po natin, mga minamahal ko, sa mga sumpaan ng mga kinakasal, that you complete me. Hindi. God will only complete us. Amen? Dahil ang tao, mga minamahal ko, may limitasyon. Paiba-iba ang isip ng tao. Paiba-iba ang plano ng tao. Hindi nagmamali kung minsan ang pagmamahal ng tao, pero ang pagmamahal ng Diyos, kagaya ng ating napakinggan ng Wednesday, mga minamahal ko, inuuban ka man, mga minamahal ko, inuuban ka man ngayon, tumatanda ka na ngayon, mga minamahal ko, pero ang pagtingin naman ng Panginoon ay para ka pa rin isang huggable baby sa Kanya. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Only God will complete us. Maraming mga tao ang talagang nagsasabing, nakamtan na nila lahat ang mga bagay dito sa mundo. Ano yung mga bagay na yon? Fame, kasikatan, wealth, kayamanan, honor, karangalan. Kilalang kilala sila at talagang sila'y talagang nilalagay sa pedestal, binibigyan ng iba yung karangalan. Amen? Pero kapag wala ang Diyos sa kanilang buhay, amen? Walang magandang plano ang Diyos sa kanilang buhay, hindi talaga masasatisfy. Kaya there's that empty space in their hearts. Meron pong yung malaking vacuum na tinatawag, na kahit nakamtan na nila ang lahat ng mga bagay dito sa lupa, ay hindi pa rin sila totally satisfied. Hindi pa rin sila masaya. Walang kagalakan sa kanila, para bagang may hinahanap pa silang isang bagay na kulang. At yun ay ang mahal na Panginoon. Amen? Na may mabuting layunin kung bakit kung minsan nakakatanggap tayo ng katugunang no. Amen? Dahil may layunin at may magandang plano ang Diyos. God is too wise to be mistaken. Amen? Ang sabi ng aawitin natin mga kapatid, God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. Amen? Kapag hindi natin na iintindihan, minsan mga minamahal ko, talagang mahirap intindihin mga minamahal ko. Yung no na mahal ang Panginoon, talagang, di ba? We treat it as total and plain rejection. At talagang nagtatampo tayo, nagagalit tayo sa mahal na Panginoon, na hindi na tayo mahal, hindi na tayo ipinagmamalasakit, hindi na tayo iniisip ng mahal na Panginoon, hallelujah, na tayo mga minamahal ko, hallelujah, we walk away from God. Pero ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, hindi lahat ng no, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang pagkakait ng Diyos. Ito rin ay paglilinis at mas paglalapit ng mahal na Panginoon sa atin. Imagine, kung lahat na ng bagay ay binigay na ng mahal na Panginoon sa atin ngayon, imagine natin, yeah? Hypothetically speaking, na tinatawag. Pag nasa iyo na lahat, baka ayaw mo na mag-design na pumunta ng langit dahil dito pa lamang sa lupa ay kumpleto ka na. Dito pa lamang sa lupa, mga minamahal ko, ay meron ka na ng lahat mong kailangan. Imagine, kung hindi tayo mga lahat ay binibigay sa atin ng malang Panginoon, baka nagkanda sira-sira na tayo ngayon.
Di ba? Nag-self-destruct na tayo. At hindi na natin hahanapin, i-desire pa na pumunta ng langit. At talagang tanggapin natin yung hearty yes ng mahal na Panginoon sa ating mga kahilingan. Amen? Pero meantime, mga binamahal ko, hallelujah, nakakatanggap tayo ng no, pero hindi yan total and plain rejection ng mahal na Panginoon. Amen? May magandang purpose at magandang plano ang mahal na Panginoon. Behind this no answer to our prayers. Tayo po lahat mga minamahal ko, ito mayo ating awitan natin ang pinakamamahal na Panginoon. God is too wise. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Namnamin po natin yung awitin ito. But sometimes we can see how they We have to understand bawat lirik ng awitin. sometimes find us to the truth. Our Father knows what's best for us. His ways are not our own. So when your pathway goes dim and you just can't see Him, remember He's still on the throne. God is too wise to be mistaken. Hindi God is so nagkakamali. good to be a God. Hindi totoo. Understand. Kaya tayo pinagtatabutan ng You don't see His plan. When you But that God is protecting us. trust His plan. Dahil tayo protektahan ng mga Panginoon sa mga maling desisyon po natin sa buhay. He sees Sa mga maling plano natin sa buhay. Nais ng Diyos na tayo po'y mapabuhay. Ang pag-iisip niya mga minamahal ko. Kung tayo magkaroon ng mabuting kawakasan. At yun ay magmana ng langit at buhay na walang like a tapestry.
Sinasabi po ng awiting yun, God cannot be mistaken. Hindi pwedeng magkamali ang Diyos. He knows everything, even our future. Kaya kung ibinagpapalagay nating mali ang Diyos, kaya nire-reject tayo. One, ang karunungan ng walang Panginoon. Mga minamahal, hindi po mami-measure. Immeasurable. Hallelujah. Mahirap tanggapin minsan. So disappointed. Painful. Ang gusto natin, mga minamahal ko, hallelujah, hindi tayo makaranas ng disappointment, ng rejection. Pero minsan, mga minamahal ko, ito yung pambalansin ng Diyos sa atin. Hindi niya ibinibigay lahat para may kulang at hanapin natin sa Kanya. Because only God can complete us. Hindi ang tao. Hindi ang mga bagay na dinidesire, mga minamahal ko, ng mga tao dito sa mundo. Kaya nga, mga minamahal ko, we look for the heart yes. Sa heaven lamang yun mangyayari. Kapag kandun na tayo, kapiling ang mahal ng Panginoon. God is too wise to be mistaken. So good to be kind. And when you don't understand, When you don't see His hand, when you can't trace His hand, trust His wise to be mistaken.
Purihin natin napakabait at pinakamamalapain ng Jesus. Tayo po'y sama-samang dumulog sa trono ng biyaya, ating mga pinakamamalang Panginoon. Hallelujah. Para sa ating mga personal request. Hallelujah, hallelujah. Ngunit unahin po muna natin ang pangangailangan ng ating pong banal na iglesia. Ang patuloy na kalusugan, kalakasan, dagdag ng mga taon para sa ating pong pinamahal Evangelista Weldista Dalmeda. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Opo dakilang Diyos sa mabanal makapangyarihan sa wala Panginoon. Wala kaming gustong unahin, kundi ang kapakanan ng aming pong banal na iglesia. Patuloy na kalusugan ng aming pong minamahal Evangelista Weldista Dalmeda. Dagdagan mo pa dugtungan ng kanyang buhay. Wala Panginoon, ikaw, the author of life. Ikaw may hagdan ng buhay, wala Panginoon. Maging kanyang mga mahal sa buhay, kanyang mga beloved children. Wala Panginoon, maging aming mga minamahal na mga manggagawa. Sila po'y pagkaluban mo, wala Panginoon, hallelujah. Kalakas, kagalakan sa kanilang pagiging, hallelujah, full-time workers in your vineyard. Sinasamo namin ang lahat ng ito. Sa matamis at mga kapangyarihang pangalan mo, wala Panginoon Jesus, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Ipatong po natin ang ating mga kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman kung bisyo, mga vices na hindi ba natin nag-give up, paninigarilyo, pag-inom ng alak, pagsusugal, hallelujah. Atin po yung mga minamahal ko, hallelujah. Isukos sa mahal Panginoon. Pinansyal na mga pangangailangan. Ating mga loved ones na hindi pa rin natin na ilalapit sa ating mga pinakamamahal Panginoon, hallelujah. Pag tayo magsawa, manghinawang ipanalangin sila. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah. Malulungkot tayo kapag tayo po mga minamahal ko ay nandoon, nag-iisa sa kalangitan. Hindi natin kasama maging ating pong mga loved ones. Hallelujah. Ating iwaksi, mga minamahal ko, hallelujah, mga demonyong hadlang ng kaaway, kakamara. Kawalan ng gana sa pagpupuri at sa paglilingkod sa Panginoon, pagdalo ng 3 beses sa isang linggo. Mga minamahal ko, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sabay-sabay tayong dumalangin muli minsanan pa, hallelujah. Sa iyong makapangyarihang pangalang Jesus, sa paggalat ng panalangin ng man of God, ng end-time prophet of our living God, aming minamahal na pastor, hallelujah, aming sama-samang pinapalayas, sinasaway, ano mga ulitin mo ng mga karamdaman, demons of AIDS, TV diabetes, mataas na blood pressure, cholesterol, kasawad in the mighty name of Jesus, irregular heartbeat, voices, hallelujah, bigyan in Jesus' name, poverty kasawad in Jesus' name, be healed right now in Jesus' name, and be spiritually blessed, in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The top of our voices, walang magbibiro. Let us all shout yung heavenly language ng mga anak ng Diyos. Amen. Pero at this point in time, mga minamahal ko, hallelujah, atin munang patanggapin yung ating mga beloved newcomers. Amen. Ang sa ating pong webcast, mga minamahal ko. Amen. Pero ituloy muna natin yung ating pong pag-jump ng 3 beses mga minamahal ko, hallelujah. At pagkatapos ating pong patanggapin yung ating mga beloved newcomers sa online streaming at maging dito sa ating pong banal na gawain. Shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay po tayo, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamalang Panginoon, hallelujah, sa ating mga beloved webcast viewers, especially doon sa mga baguhan na ngayon lamang po panood sa ating pong online streaming at sa ating mga minamahal na baguhan. Meron pong 4 na reglamento ng kaligtasan, ang salvation. Ang una po, mga minamahal ko, yung tinatawag na faith, pananampalataya sa ating Diyos na buhay. Mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi ng banal na kasulatan, without faith, it is impossible to please God. Kung walang pananampalataya, hindi po tayo kalulugdan ng mahal na Panginoon. Kaya sa inyo pong paglapit, pagtayo dyan sa may bandang harapan, ay yan po refleksyon o pruweba ng inyong pong pananampalataya. Ang pangalawa po ay pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi, na ating pong mga minamahal kong taligdan ng kumpleto, mga minamahal kong ating pong mga sinful life, yung ating pong mga makasalanang gawi, mga minamahal ko ay ating talikuran yan at harapin ang bagong buhay. Amen?
Pagsisihan po natin at wag na nating balikan. Total, mga minamahal ko, hallelujah, repentance from doing what we used to do. Mga minamahal ko, yung ating pong sinful living. Pangatlo po, mga minamahal ko, yung bautismo sa tubig. Sa banal na pangalan natin po pinakamamahal na Panginoon. Immersion of water sa pamamagitan ng baptism. Mga minamahal ko, in Jesus' name, kinakailangan po niyong babautismuhan. Hallelujah, sa banal na pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, for you to be born again Christian, to be a born again Christian. At ang pang-apat po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Yung inyo pong nakita kanina na nagte-tremble, nanginginig, talagang umiiyak ng di kawasa. Ayan po ay pagkilos ng banal na Espiritu ng Malapanginoon sa mga anak ng Diyos na ipinangako sa Biblia, mga minamahal ko, amen, na sa mga huling araw, mga minamahal ko, hallelujah, ay ibababa ng Malapanginoon ng kanyang Santong Espiritu sa kanyang mga kinalulog ng mga anak. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa maikling panalangin ng pagtanggap, sumunod po kayo sa akin. Sabihin po ninyo, taas po ninyo ang inyong mga dalawang kamay, tanda ng pagsuko. Mahal na Panginoong Hesus, narito po ako, isang makasalanan na lumalapit sa iyo. Mahal na Panginoon, patawarin mo po ako. Linisin mo po ako sa lahat ng uri ng kasamaan. Hugasan mo po ako ng iyong dugong umagos doon sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo po akong tunay na Kristiyano sa salita, sa gawa, at sa katotohanan. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen. Kami naman po mananalangin sa inyo, I'm beloved newcomer, at sa lahat ng ating mga webcast viewers na ngayon lamang po namin nakapiling, ngayon lamang po nakapanood. Hallelujah. O padakilat magpala namin ang mga kapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoon Jesus, narito po mga bagong kaluluwang tumanggap sa iyo. Mahal na Panginoon, isulat mo po ang kanilang mga pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay na anak mo sa Espiritu, sa gawa at sa katotohanan. Mahal na Panginoon, makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Maglingkod ng may katapatan sa iyo, mahal na Panginoon. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At dalawa na po sa 4 requirements of salvation inyo pong nagawa, naisagawa. At mamaya po, mga minamahal ko, kayo po'y papaliwanagan sa kahalagahan ng bautismo sa tubig sa banal pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag po kayo mag-alala sapagkat may baptismal robe, kayo pong isusuot, hindi po mababasa ang inyo pong damit na suot-suot sa ngayon. In the meantime, pwede na po kayong bumalik sa inyong mga kinaupuan. At tayo na po, mga minamahal ko, idarako sa ating mga mahalagang announcement. Mga minamahal ko, hallelujah, makinig ang bawat isa, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating mga announcement. Mga minamahal ko, sapagat ito pa rin po'y bahagi ng ating pong pananambahan. Amen? Ay talagang wag po nating hayaan, mga minamahal ko, yung mga ang kaaway, hadlangan tayo, mga minamahal ko. Amen? Sa mga importante mga anunsyo. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Ito po ating mga beloved ordained preacher, ating beloved brother Buwinir sa ating mga regular announcement. Praise the Lord. Hallelujah. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating malapangin mo minamahal. Sabay-sabay na palakpak. Kung sabi ng praise the Lord. God bless you po ating beloved elder, Brother Noel Braganza, sa pinagpalang Ebanghelyo ng Kaligtasan. At sa ating pong beloved visitors o visitor, pinagpala po kayong lubos dahil ulitin ko po, mayroon po tayong bubuksang Bible study diyan sa dako ng Angeles City. Diyan po yan sa may mula Tilabastagan going to Friendship. Kaya yung ating beloved sister nating napatanggal